Isang mapagpalang araw po sa ating lahat at isang magiliw na pagbati sa ating guro na si Professor Melissa C. Napil. Ang kagamitang panturo na aking naihanda mula sa mga paksang napili ay ang mga assessment tool kung paano tatayain ang mga mag-aaral. Pero bago ang lahat, alamin muna natin ang mga layunin. Nailahad ang mga kagamitang panturong ginamit, nabibigyang kahulugan ng mga kagapitang panturo sa magitan ng mga author, ay bibigay ang mga layunin at gamit ng kagamitang panturong ginamit. Kung ang paggamit ng makabagong estratehiya sa pagtuturo ng Filipino at sa paraan ng pagtuturong ito ay nakafocus kung paano tutuklasin ng mga mag-aaral ang kanyang kakayahan o ang galing na nakasubaybay lamang ang kanyang guro sa kanya. Sa panahon ngayon, ay mayroon ng isang malaking pagbabago ang nagaganap sa dimension ng pagtuturo. Dahil na rin sa makabagong panahon na tayo ngayon. Naniniwala ang mga eksperto na ang mga mag-aaral sa panahon ngayon ay hindi na mababansagan na mabagal o mahina sa pagkatuto. Dahil na rin sa pag-unlad ng teknolohiya. Sa panahon natin ay naiimbento na ang iba't ibang mga gamit na makakatulong na maging basihan sa mas magandang kalidad ng edukasyon. Hindi lang para sa bansa, gayon na rin para sa buong mundo. Mayroon na tayong personal computers, tablet, laptop, iba't ibang klase ng mga cellular phones, projector, at marami pang iba na tunay na nakakatulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral. Hindi na uso ang pagsusulat sa pisara o paggamit ng maukulay at may samot-saring pakulo sa mga visual aids. Dahil nariyan na ang projector at ang laptop na maaring gamitin upang magpakita ng presentasyon o mga video para mas maunawaan at maintindihan ng mga estudyante ang mga leksyon nila. Hindi na rin kailangan magkaroon ng napakaraming libro ng mga guro bilang basihan sa kanilang pagtuturo dahil sa tulong lamang ng mga computer at ng internet connection, madali na silang makakapagsaliksik sa internet ukol sa leksyon nila. Kahit na sa typical na sa isang silid-aralan ay maaari pa rin na magkaroon ng interaksyon sa pamamagitan ng mga guro at estudyante dahil maaari pa rin namang makakuha ng impormasyon ang mga estudyante sa tulong lamang ng internet connection. Maaring balikan ng mga estudyante ang mga leksyon nila na hindi lubos maiintindihan. Maaari din silang makapagbahagi sa iba ng mga natutunan nila mula sa kanilang mga guro sa tulong ng mga social networking sites. Sa parte naman ng mga guro, upang hindi maging boring ang isang talakayan, maaari siyang gumamit ng iba't ibang pakulo sa mga social networking sites para magkaroon ng isang masayang pagpapalitan ng mga ideya sa pamagitan niya at ng mga mag-aaral. Kung sa tradisyonal na lapis at papel na pagtataya o pagsusulit lamang ginagamit ng mga mag-aaral sa loob ng classroom, sa ngayon, maihahatid na rin ang mga panuntunang pangkabatirang kaalaman, talakayan, lalong-lalo na sa pagtataya sa pamagitan na tinatawag nating Learning Management System o LMS sa online learning. Ito yung silbing medium platform gaya ng mga Google Classroom, Virtual Classroom, Schoology, Moodle, Edmodo na gagamitin upang maihatid ang mga kagamitang panturo na kailanganin para sa mga mag-aaral tulad na lamang nitong pagtataya. Ito yung mga halimbawa ng mga kagamitang panturo na makakatulong sa pagtataya na kinakailanganin minsan ng internet upang ma-access ang mga ganitong apps tulad nitong mga quizzes, Google Form, Weeper, Edpuzzle, at Kahoot na maaaring gamitin para sa formative assessment at may kagamitang panturo naman na pwede rin para sa summative assessment. Pero hindi naman suliranin para sa iba sa hindi maka-access dahil may hinandang mga apps ang mga guro para sa offline
o hindi maka-access na madali lang maka-sign in. So nilalayo nito o naglalayo nitong may lahat ang tungkol sa tatawagin nating bilang karagdagang kaalaman sa napapanahong kalakaran ng paghahanda ng guro ng mga gamit sa kanyang pagtuturo. Kaugnay nito, binigyang pansin din ang ilang mga katangiang dapat taglayin ng guro tungo sa epektibong pagtuturo. Ayon kay De Guzman, 2012, ang mga kagamitan ay kumukontrol sa pagtuturo at pagkatuto. Ang mga ito ay makatutulong sa guro sa pagkatuto ng mga mag-aaral. Ang mga tradisyonal na pamamaraan ay unti-unti ding binago. Kung dati sa guro lamang natututo ng paulit-ulit na kaalaman, ngayon ay magkasabay na natututo sa isa't isa ang guro at mag-aaral. Kasabay ng mga pagbabago sa pagtuturo, sumasabay din ang mga pagbabago sa estratehiya ng edukasyon, kung saan ang kasabay ng pagtuklas sa panibagong kaalaman ay ang pagkatuto ng mahalagang katalinuhan sa kasalukuyang panahon. Maraming nagsulputang iba't ibang pamamaraan at sistema ng pagtuturo. Mga pamaraan na maaaring gamitin ng guro upang maging magaan at mabisa ang pagtuturo. Ang alimang bagay na ginagamit ng guro na makatutulong sa pagtuturo ay tinatawag na kagamitang panturo. Ito'y tumutukoy rin sa isang bagay na naglalahad o nagbibigay ng impormasyon tungkol sa paksang pinag-aralan. Sa modernong panahon, hindi lingid sa mga guro na maaari na rin gumamit ng teknolohiya sa pagtuturo. Ayon sa pag-aaral ni Sevilla, 2013, ang integrasyon ng teknolohiya ang pinakamabisang gamit sa paggawa ng maraming bagay tungo sa pagkatuto ng mga mag-aaral. Napatutunayan sa maraming pag-aaral na higit na natututo ang mga mag-aaral kung gagamit ang guro ng audiovisual o kinesthetic. Sa pamamagitan ng makabagong teknolohiya ay nahihikayat ang mga mag-aaral kung malinaw sa kanila ang mga kasanayang ibinatay sa pagtatanong, koleksyon ng impormasyon para sa pagsusuri, paglalagom at pagtataya. Maraming iminungkahi na pamaraan sa pagtuturo at lahat ng ito'y tunay namang mabisa. Ngunit higit na natatangi ang pamamaraang nakabatay sa makabagong kagamitan na katulad ng computer, kung saan ipinalalagay na ito'y mas tinanggap ng maraming institution sa buong mundo sapagkat ito'y nagdudulot ng mabuting implikasyon sa proseso ng pagkatuto, kung saan ang interes ng mga mag-aaral ay tiyak na madaling makuha at mapukaw. Ang paggamit ng computer ay isang motibasyon sa mga mag-aaral na nakadaragdag ng malaking interes sa kanilang pag-aaral at pagkatuto. Napapadali naman sa bahagi ng mga guro ang pagtuturo, sa gayon ay madaling maipaliwanag ang bawat aralin at hindi magsasagawa ang mag-aaral sa paulit-ulit na pamaraan. Ayon sa Heterogeneous Group ng South Africa, ayon kay Kapal, 24, Kamat 25, at Loisel at Galler 25, sa pagsasagawa ng isang makabagong kagamitang panturo sa module ay dapat isalang-alang mga mag-aaral batay sa kanilang kahandaan sa pagtanggap ng makabagong estratehiya. Ang bawat mag-aaral ay magbibigay daan sa karamihan upang yakapin at tanggapin ang mabilis na paglagom ng teknolohiya sa atin. Naging makabuluhan ang mga ito sa pag-agapay, sa pagbibigay ng karagdagang datos ng sa kasalukuyang mananaliksik. So narito ang mga iba't ibang halimbawa ng kagamitang panturo na assessment tool. Tunghayan po natin.
Welcome to this video. I want to introduce you to Quizizz.com. If you've ever played Kahoot in your class, Quizizz is very similar, but in my opinion, much better. You just need to sign up. Luckily, one of your options is sign up with Google, which makes everything much simpler. No new passwords to remember. I've already set mine up, so I'm going to log in with Google. Then you're ready to roll. You're here on the dashboard, and in 2 seconds you can have a quiz going. I'm going to search. I saw the option to like or add. There are two different types of games, two different play modes. What I'm going to do right now is a live game. So if this is you're having a review game in class, it's review day, the test is tomorrow, you want all your students doing some review at this moment. So I will press live game. And there are tons of options to turn on or off. I'm going to leave everything on at this moment, and I'm going to proceed. When you press proceed, I'm going to turn off my music right there. It will project this on the board for the students and give them a code. Once I enter that code, they're ready to play. I'll show you in split screen so you can see students and teachers' views at the same time. A student very easily goes to join.quizizz.com. They can do this on their phone, on their iPad, anything with a browser. There are apps for the iPad, but you don't need the app. You could do it in the browser just as easily. They enter their code. You'll notice the teacher over here can see who has entered. Oh, what's my name? As a teacher, you have the option to remove those players. And then the very interesting thing is the questions do not show up on the teacher's dashboard or on the projector. So when the teacher's ready to start, all the teacher view is showing is the leaderboard. So you get some nice animation. There's some great sounds too that I have turned off so you can hear, me instead. But basically, right now, all my 3 students, which are really just me, and me on my iPad, my phone, and my computer, all have different questions because I've set it to shuffle. The faster you answer, the more points you get. So even if you're correct, but you were correct slower, you get less points. And so over here, you'll see that the teacher just displays this. It's always showing, it's very student paced. You may be 3 questions ahead of someone else in your group, but basically they're always kind of racing against each other. Time matters, correctness matters, and you have this great scoreboard going, which really gets them kind of into the action. Maybe sometimes too much into the action, but and the great thing is it's collecting all this data. It's playable on any device. So I don't have to answer all those questions, but what we'll see here is on the board, we see who is in first place. Each student on their device gets all sorts of stats about their average time, their correctness. They have an option to look at the questions that they missed personally right there on their device. That's huge. Over here on the teacher device though, tons of information that you receive. Look at all this data. You can see question by question analysis, color coded here. You can download it in Excel. You even can do a mail merge and email all the parents to tell them how their student did on review day. You have an option to look here at the questions sequentially, and you also have an option to bring your class back together and scroll through the questions to discuss who missed what type of question was the hardest. It gives you a great deal of options. It's fun and games, but it's also data that's driving your instruction right there in the browser, and you can be ready to play in just a couple of minutes. I know that you'll enjoy it, and I know that your students will enjoy it. Welcome to Being Classy. In this video, we are going to go over some of the introductory features of using Edpuzzle in the classroom. Edpuzzle is a digital tool that allows you to turn any video into a lesson. This video shows you what's included in the free version of Edpuzzle. Let's get started. Navigate to edpuzzle.com. Sign up as a teacher.
You will be prompted to either sign in using your Google account or another email account with a password. Then you will want to add a class. Now you can create video lessons without adding a class, but you will not be able to access student responses or gather data from their work. Find the My Classes tab. You can connect this to a Google Classroom that you already have set up, or go ahead and just create a new class in Edpuzzle. Enter the name of the class in the description, then click Create Class. Then you can either invite students to sign up by using the class code option, or you can manually add students to your class. Now that you have your class set up and your students have been invited, it is time to find a video. Click on Content. You can find content that has already been created by other teachers. You could also navigate to popular channels like YouTube, Khan Academy, National Geographic, TED Talk, and more. Or you can copy and paste a YouTube URL. Now you can turn your video into a lesson. Quipper has ready-made content complete with lesson slides, video lessons, and study guides. We even provide teachers content, a one-stop shop for teachers in need of resources. This resembles a lesson plan, all of which follow the required K-12 curriculum by the Department of Education. Talaga ba? I also teach physics. Is this available for other subjects too? Yes po. We have ready-made contents for subjects like Filipino, English, Math, Science, AP, MAPE, and TLE for grade 4 to grade 10, and Core, Applied, and specialized subjects for SHS. Quipper will save me a lot of time looking for learning resources for my students. Totoo po! And another thing that can help you is our item analysis feature. This can bring 21st century education to your classroom by providing data-driven instruction and personalized learning, which is perfect for blended learning models in both synchronous and asynchronous learning deliveries. To save up more time, our system also auto-checks the assessments, meaning all scores are collected and stored within Quipper. Should you wish to create your own content, or upload your existing modules, or use video links from other resources, you can use our Create feature to do just that. We also have an essay app, which you can use to further measure the learnings of your students from grades 4 to tertiary levels.
naman tayo sa mga layunin at gamit ng kagamitang panturong ginamit. Ang mga layunin ay tumitiyak kung ano ang mga inaasahang isasagawa ng mga mag-aaral bilang kinalabasan ng kanilang paghantad sa nilalaman ng isang pagkatuto sa loob ng classroom o sa online learning. Hinanda ng mga guro sa liwanag ng nilalaman ng aralin na nais matutunan ng mga mag-aaral, pagtiyak sa level, pagkatuto na inaasahan sa mga mag-aaral, at batay sa kakayahan at kawilihan ng mga tinuturuan. Pangatlo, nagsisilbing posteng pamatnubay sa paghahanda at pagbabalak ng aralin at iba pang pagpaplanong pagtuturo. Pang-apat, maging batayan sa pagpili ng mga angkop na estratehiya at paghahanda ng nararapat na ebalusyon sa pagkatuto. Bilang pangkalahatan, anumang paraan ang ginamit ng mga guro, ang mahalaga ay ang estilo ng pagkatuto ng mag-aaral na siyang tumutukoy sa kaparaanan nila ay mas higit na gusto ng mga mag-aaral para sa kanilang pag-aaral. Dito na lamang po nagtatapos ang aking pag-uulat. Narito po ang aking mga sanggunian. Panatilihin po natin na tayo ligtas at pagpalain kayo parati ng poong may kapal. Maraming salamat.